Yan na. Sinasabi ko sa iyo, yan Tabo talaga na mga naman. ano yung cheater. Sasabihin niya talaga yan na inaayos niya pero Ayan. hindi niya inaayos. Gusto niya dala-dalawa yung kanya. Nicole, ilabas mo. Lahat ng cheater, Ayan na, kabisyo, yan ang sasabihin. Hindi na kami in good terms ng asawa ko. Oo. Hindi ko naman talaga siya mahal. Naawa na lang ako. Gumagawa naman talaga ako ng paraan para magkahiwalay Yan. kami. Pero hindi pa lang talaga, Oo. 'di ba? Syempre gusto ko na Yan. maayos muna ang lahat bago maging Oo. maging maayos tayo, 'di ba? Naku. Ganyan nagsimula ang Nicole Yala. Galit sa lahat ng mga lalaki. Dinaya po talaga ako ng ilang beses kaya memorize ko na yung mga cheating na yan, yung mga sinasabing, sabi ko nga sa'yo, di ba, ang pinaka-classic talaga eh, hiwalay kami ng asawa ko. Yung pala hiwalay sila ng bansa. Pambihira. Hindi na lang kita i-judge bilang naging marupok din naman talaga ako dati, di ba? Totoo naman yun. Yung hindi ka na nag-iisip. Iisipin mo na lang, mahal mo siya. Iisipin mo na lang, ganun talaga. Pinaglalaban mo ang pag-ibig. Tanga-tangahan. Iisipin mo na totoo, ikaw ang pipiliin. Pero sa totoo lang, hindi naman talaga ikaw ang pinili. Tapos ang ending, ikaw yung ngawa-ngawa. Iyak. Naku. Ayan na yung pabo! Bakit niyo ako sinuzoom in? Kasi papasok na sa utak mo yan eh. Hindi gusto nila makita kung sinong Nicole Yala yung nagsasalita. Kausap niyo. Ito yung kay Nicole Alang Chismosa kasi chinichismis ko nga yung kaibigan ko. So hindi niya nga alam na may asawa. Na feel niya lang na May something off. something is off kasi parang feeling niya inconsistent. Lahat ng lakad nila or tuwing magkikita sila unplanned. Oho. Yung mga tipong bibiglain lang siya. Di ba may ganyan ka rin dati? Huwag ka magulo. Kaya naniniwala ako na kapag ka ang isang tao ay inconsistent, meron talagang something dyan, may off dyan. Yung Correct. bang minsan nandyan, minsan wala, Oo. o kaya bigla ka Minsan na lang. di makontak. Minsan, Ayan. correct. O, di ba? Parang gawain mo rin ha. Nagbalit ng Noong SIM card. araw, di ba? Minsan hindi makontak. Oo. Oo, ganyan. Minsan, basta pagka ganyan, nakakaramdam tayo na something is off. So, and alam mo, ang moving on, hindi naman kailangan big steps. Minsan, you just have to put your right foot in front of your left foot. Correct. Isa lang ng isa. And before you know it, ang nakalipas na 6 na buwan. Tama. 6 na buwan na nabuhay ka naman pala nang wala siya. Oo. Na hindi mo naman pala ikamamatay, di ba? Kapag ka wala siya. Oo. Lagyan niya kasi tayong feeling minsan na feeling natin ikamamatay natin pag wala sila. Pero hindi naman eh. Kaya kung minsan lagi mong pag may mga pagkakataon, tanggalin mo yung emosyon, saka ka mag-isip. Ayan, minus the emotion, ano ba ang tamang desisyon? So doon mo makikita malinaw eh. Correct. O tatanggalin mo yung emosyon Pag eh. tinanggal mo yung emosyon na love mo kunwari, malinaw, kabit ka! Tama. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.